Guys, I'm JAMVlog and welcome back to my channel. So for today's video is ka-color na po tayo ng hair. Yes, dalawa. With si ate yung mag-color ng hair ko. Tapos nakamix na po kami ng isa. Yan, ng isang box dyan. So yes, abang-abang sa ibang color. New year, new hairstyle. Charot. Bye. See you a bit. Charot. Yan, second batch na naman po. Katol, medyo makati na po siya kasi yun na daw magkate mo na. At least yung buhok ko lang yung makate, hindi katulad sa mga ibang babae. Charot. Bitter. Karugot, abi-abi. Basta makapiright pa sa music. So, yan na po, guys. Hinihintay ko lang mga 20 minutes na ngayon. Yung, kasi nag-time pa ako, diba? Sabi ko kanina. Yes. Christmas pa rin po. Sa bahay ng tita ko. Hi, Ping! Sige, I'll be right back. Mamaya. Pa. Date lang po. I-wash ko na kasi nag-time na 12:09 and basta something. Yes. Let's go.
Hello guys, so this is it na. Nag-color na siya. Pero wala siya may picture dito guys. At iba yung color dyan. I don't know. Wait lang, iback cam ko. Hello guys, I'm back again. So ito na update. Medyo di pa masyadong dry. At ito na ang color ng hair ko. Yan, tingnan niyo naman, di ba ang bangs? Color. Yes. I hope na hindi ako papagalitan, pero ayun sila magawa kasi nagawa ko na. So, yun lang guys. Thank you for watching. I hope you like this video even if it's so lame and so pabebe and everything. Thank you guys for watching. Bye-bye. Inside, he was shady enough, but now